Okay, hello po sa lahat. Uh, so, today we're gonna attempt po, well, not really attempt, but we're actually going to answer a summary completion. Isa po ito sa mga question types na may encounter natin sa ating IELTS Academic Reading Test. Yan. So, first let us talk about summary completion. Ano po ito? So, summary completion, meron po kayong makikita article, this one. And meron po kayong synopsis or yun nga, summary, sorry, na makikita dito. As you can see, kulang po ng mga words itong mga to. Ito yung buod nitong article na ito. Okay, so usually po for this type of question, merong dalawang variations. Yung isa, may article na ganyan, pagkatapos meron ding isang box o merong list of words kayong pagpipilian ng mga isasagot ninyo dito sa summary. Yung pangalawang variation naman po is the one that we have right now. Meron lang summary na incomplete at walang pagpipilian na list. Okay, so definitely kukunin natin yung mga sagot dito po sa article na babasahin natin okay So, of course, it's highly important po na we are able to understand information na nandito sa article. Hindi po ito article na mahirap. Actually, medyo madali po ito. Itong ipapractice natin for today. Of course, meron pong dalawang uh, reading technique na napaka-importante na dapat magaling tayo. Yun yung skimming and scanning. Also, kagaya po ng iba pang mga test, kailangan magre-rely po tayo sa ating sariling vocabulary knowledge. Um, kailangan marami po tayong alam na synonyms and antonyms and we should be able to ano po to understand, to know ganyan. Kung kailan ang isang salita ay magkatugma, Okay? And then, of course, it's also important po, lalo na dito sa ating summary, to identify what word type is missing. Yung tinatawag po nating word type, ito po yung parts of speech. Di ba? We have seven. So, we have adverbs, adjectives, nouns, pronouns, conjunctions, or connectors, prepositions, and verbs. So, kung medyo matagal-tagal nyo na pong hindi nababasa itong mga to, it really pays off na i-review nyo po sandali. Alright. So, uh, una, ang tip ko po sa ganitong klase ng question type, uh, basahin nyo po muna yung summary. Of course, bago pala yung summary, basahin nyo yung instructions. Okay? How many words are needed for each blank? dito sa atin ngayon, we need to choose no more than two words mula po sa passage na babasahin natin. Ha? Hindi tayo kukuha lang kung saan o ng idea natin, no. Nandito lahat ng sagot sa babasahin natin. Okay, so basahin muna natin itong summary. Alright, yan. Yan, i-identify natin kung ano yung posibleng nawawalang word. Yung gagawin po natin ngayon, hindi pa ito yung mismong sagot, ha? Aalamin lang po natin kung anong word type. Okay, so first, originally named the blank, Rubik's Cube consists of a number of smaller cubes organized in blank. So, you can see na ito pong isang sentence na to, dalawa agad yung sagot na hinahanap niya. Definitely, ang number one po natin ay nangangailangan tayo ng noun. Okay. How are we sure na noun ang kailangan natin dito? Kasi named eh. Originally named. Ibig sabihin, ano yung unang pangalan? Right? So, kailangan natin ng noun. Yung number two, for sure, kailangan din po natin ng ano, what do you think? Nang noun ulit. It is organized in saan? Okay. Saan o ano or paano? Okay. Number 3. The smaller cubes can be twisted in almost any way though not blank. What do you think? So number 3 kailangan po natin ng adverb. Okay? Adverb. Bakit adverb? We need adverb of direction. Okay? Um, tandaan po natin na hindi lahat ng adverb nagtatapos sa ly. Ha? Okay, alam nyo na yon for sure. Bakit natin alam yon na adverb? Kasi ito, it can be twisted in almost any way, though not, okay, Alright, number four. The cube's blank is shaped in a way that allows the smaller cubes to move smoothly. So, number four, kailangan ulit natin ng isa pang noun. Okay. Isa pa ulit noun. Bakit? Kasi kailangan natin malaman kung anong part ng cube yung nakashape. In a way that allows the smaller cubes na makaano sila, makagalaw sila smoothly. Okay. Each side of the smaller cubes has a different color and the aim of the puzzle is to organize the cubes so that the colors on the sides of the large cube are what. So meron tayo ditong ano, meron tayo ditong colors on the sides of the large cube are, ito yung keyword natin. Yung mga kulay daw po sa side ng malaking cube mhm uh -huh, ay ano, adjective. Okay? Kailangan natin ng adjective dito. Okay. Ibig sabihin, yung description ng colors. Paano yun naka-organize? Ano, naka okay? The manufacturers of the puzzle changed the name of the cube to the name of its blank. Parang give-giveaway na talaga ito eh. Surely, sa so number 6, we need a noun. Okay? Kasi to the name of its... So, for sure, it has something to do or something na, ang answer ay something related dun sa cube. And finally, number seven, it has now sold more than any other blank in the world. Of course, we need a noun. Ibig sabihin, something na nabibenta. Okay? So, Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 nouns, isang adverb at isang adjective. Therefore, alam natin na ito na yung hinahanap nating mga uh, details sa gagawin natin na pagbabasa. Okay? Now, while reading itong passage na to, pwede nyo naman sulatan yung task questionnaire nyo. So, what I highly recommend is bilugan ninyo or i-underline ninyo yung mga keywords or key information. Synonym na makikita nyo na mga main words dito sa sa summary at nandito din sa ano sa reading. Okay, syempre hindi niyo makikita exactly. Halimbawa, dito po sa summary makikita niyo large, tapos yung nasa passage, big. So, alam mo na na yung answer is around there sa sentence na yon or sa paragraph na yon. It's highly important din po na marunong tayo mag-ano ng context clues. Okay? Kung paano natin yun sasagutin. Okay? So, that's how we're gonna answer this. And, um, sa susunod po, sasagutan na natin ang totoong sagot. Ha? <laughs> ito pong mga ito, itong nouns, adverb, adjective, hindi po ito yung mismong sagot pa na ano, nahahanapin natin. So, what we will do now is we'll go back to the passage, read it, ayan. Um, oh, one more thing, napaka-importante po nito. Please always read the heading. How the puzzle achieved success. So, alam natin na meron tayong uh, heads up na ang babasahin natin is, kumbaga, a little history kung paanong naging successful ang Rubik's Cube. Okay? So, there you go. Uh, magsagot po tayo ng magkasama sa susunod nating video. Thank you very much.